aking channel. Ngayon po, ang gagawin ko ay special kasi po malapit na ang Pasko. Usually po, itong recipe na to ay ginagawa pag may mga special occasion o kaya ito katulad nito yung darating na Pasko. So I hope po magustuhan ninyo ang version ko ng embutido recipe. So ang mga ingredients po ay ito. Meron po tayong ground pork, breadcrumbs, milk. Evaporated milk ko ito para maging creamy yung ating embutido. Tapos meron na akong raisins, carrots, cheese, onion, and garlic. Meron na tayong banana sauce. Instead of tomato sauce ang gagamitin ko, banana sauce kasi medyo matamis ng konti. Kasi medyo maasim yung tomato sauce. Ito po ang sweet pickle relish. Meron tayong green bell pepper, red bell pepper. Ito para to sa mga palaman later. Meron po tayong cheese, cheddar cheese. Ito ho may sausage. Tapos meron tayong boiled egg. Tapos ito, meron tayong special mamaya. Meron po akong pangalawang recipe na gagawin. Pero ito rin yung ang ingredients. At saka meron tayong dalawang itlog. So ngayon ho, ang gagawin ko muna ay isasama-sama ko muna ho itong breadcrumbs, cheese, tapos ito milk, so, i-mix ko lang ho itong mga ingredients na ito. Sa isang latang gatas ang nilagay ko rito na evaporated milk. So, i-mix ko lang ho itong mga ingredients na ito. Ngayon ho, pag na-mix ko na yan, set aside ko ito. Ngayon ho, ito naman ang gagawin ko yung pork. Sasama-sama ko po itong onion at saka garlic. Tapos itong carrots. Sama-sama lang ho siya. Itong green pepper. Red pepper, red bell pepper, tapos itong raisins, itong banana sauce, instead na tomato sauce, ang ginamit ko ay banana sauce. Napakadali ko nitong recipe na to. At saka itong relish, sweet pickle relish. At saka itong itlog na bibiyakin natin para ho sila dikit-dikit. Yan. Ngayon ho, hahaluin na natin to lahat. Haluin lang natin siya para ho magsama-sama sila. Haluin natin. Halo na. Ilagay nyo na ho itong minix-mix natin na breadcrumbs, cheese. Yan, sama-sama sila. Tsaka yung evaporated milk. Ngayon, pag mix na yan, isi-set aside natin. Mixing them all together. Put salt and pepper. Taste. Okay?
all of them together again. So after mixing po, ano na natin siya sa aluminum foil. Nilagyan ko na ito ng asin at saka ground pepper. So once na nahalo na nyo ho ang itong mixture natin na ito, ilalagay na po natin ito dito sa aluminum foil. So ito ho, meron akong 1 cup. Tatakalin ko lang yan. At ilalagay ko na ho dito. Ipa-flat lang natin siya. Kailangan ho flat kasi ho, lalagyan pa natin siya ng palaman. Lalagyan natin siya ng sausage, cheese. Naghugas pa ako ng kamay. Saka itlog. Ilalagay na isang cheese. I-roll din natin siya. Hanggang maging cheese siya. Tapos itatali na iaano na natin siya dito. Para ho siya magsara. Oops, may lumabas. Sisirap natin siya. So, yun na, ang ganda ng size ng ating embutido. So, kuha ulit tayo ulit. Okay. Ito, ilalagay na natin ito sa aluminum foil. Lagyan nyo muna ho ng butter para ho hindi siya mag-stick mamaya pagkuha nyo. Pang linamnam din yun eh. So ngayon 1 cup. Tapos ipa-flatten nyo lang dito yan. Flatten nyo. Tapos lalagyan natin siya ng palaman. Ito ho, sausage, egg, hard-boiled egg, saka cheese. Mga optional ho ito, pwede yung wala. Pero masarap po meron. Roll din natin ulit. Tapos isi-seal. Ganyan lang po. So meron na tayong dalawa. Ito kanina ho, nasabi ko sa inyo na meron tayong special bonus. Ito ho kasing mixture na to ay pwede hong gawing iba-ibang iba-iba hong recipe. Pero the same ingredients. Sinasabi ko pong recipe ay itong Hardinera. O ang tawag nila ay everlasting. So ang gagawin nyo lang sprayan nyo to ng cooking oil spray, kaya butter.
pwedeng butter para hindi siya dumikit. Ngayon meron akong special dito na ang tawag ko panseta. O kaya pwede yung lagyan nyo rin ng bacon for added taste. Ngayon itong sinasabi ko sa inyo, yung panseta, pwede nyo i-good dito sa ilalim. Pwede yung bacon. Tapos lagyan nyo ng sausage. Tsaka itlog. Pwede rin yung lagyan. Lalagyan ko rin ng raisins sa ilalim. Para pagbaliktad nyo, nakikita nyo, may mga raisins dun sa ibabaw. Yan. Tapos ilagay nyo itong mixture. So, imbis na sa aluminum foil, pwede nyo rin gawin dito. Yan, pwede rin yung ganyan. Nasa Hardinera. Pwede nyo pa rin patungan dito ng sausage. At saka itlog. Ngayon i-steam din natin. So basically parang the same din. Pero iba ho ang kanyang format. So meron tayong aluminum foil at saka ito hong Hardinera. Lagyan nyo muna ng cheese kung gusto rin nyo lagyan ng cheese. Kasi andun yung lasa eh. Yan. Ganun lang po. So meron na tayo. Ngayon ho, ito i-steam natin for mga 1 hour. 45 minutes to 1 hour. Tapos so mamaya papakita ko sa inyo yung finished product. Thank you po. Stay tuned po. Kainuun yung gawin na parang meatloaf style. So ito ho, meron akong maliit na foil. Lagyan nyo rin lang ulit ng foil. Tapos hindi ko na ito lalagyan ito. Bali, straight na ho itong ating mixture. Itlog na siya. Pero pareho rin ho ang ingredients. Simpleng meatloaf. Ayan. So ito, nakatayin mo. So ang dami ho nating nagawa. Ang ginamit ko, 3 pounds na ground pork. So ngayon po, natapos ko na pong balutin ang mga embutido. So marami rin ako nagawa. Mga 7 rin ang nagawa ko. Tapos so meron tayong meatloaf at saka yung Hardinera. So ilalagay na ho natin ito dito sa ating steamer. At i-steam po natin ito for 45 minutes to 1 hour. So lagay ko dito yung Hardinera. Susunod na pong batch yung ito sa susunod na batch na. Okay, ngayon lalagyan ko to ng aluminum foil kasi yung magtutubig ito eh. So lalagyan natin ito.
Pero kung sana ho, yung bamboo, hindi na ho natin kailangan lagyan. Pero since ito po ay aluminum foil, kailangan ho natin lagyan siya. Ating siya for 45 minutes to an hour.